Palamig negosyo ba ang hanap mo? Pwes, try mo ng recipe na to. Buko flavor yung ilalim nito at pandan flavor naman yung kulay green dito. Tingnan nyo naman yung buko, umaapaw sa baso. 40 cups ang magagawa mo at pwede mong ibenta ng 10 piso ang kada baso. Bale, 200 pesos ang nagasas ko sa mga ingredients dito kaya I'm sure kikita talaga kayo. Gagamit tayo ng gata dito pero kung gusto nyo makamura at marami ang magawa nyo, maggata na lang kayo ng mano-mano. Sindihan na natin lutuan. Maglagay tayo ng tatlong tasang tubig. Pero para mas marami ang magawa nyo, limang tasang tubig ang ilagay nyo. Then limang kutsarang asukal ang yahalo ko. Lulutuin ko lang yung gata natin. Then patayin na natin yung lutuan. Gagamit tayo ng white gulaman. Masarap itong palamig recipe ko. Bukod sa mura na, higit sa lahat, magata pa. <laughs> Haluin natin para hindi magbuubo yung gulaman. Habang medyo mainit pa, isalin na natin to sa mga baso. Make sure na pantay-pantay ang pagkakalagay nyo. Siya nga pala, 12 oz. ang size ng aking baso. Basta guys, limang tasang tubig ang ilagay nyo sa inyong gulaman para marami ang magawa nyo. Then, magpakulo tayo ng apat na tasang tubig. Pero kung kayo ay magne anim na tasang tubig ang ibuhos nyo. Gagamit din tayo ng Jersey Buko Pandan flavor pero one-fourth lang nito ang ilalagay ko. Next, green gulaman naman. Actually, masarap talaga itong palamig recipe ko. Paano pa kaya si Lokong Kusinero? Kahit tubig lang ang inumin ko, matamis pa din ito. Mmm, <laughs> sarap. Tamis. <laughs> ibuhusan natin to sa mga baso, pero make sure na matigas na yung unang layer nyo. Medyo ninipisan ko lang ang pagkakalagay dito para mas maraming buko juice ang mailagay ko sa ibabaw nito. Kapag ititindan nyo ito, gawin nyo na agad yung gulaman layer para salin na lang kayo ng salin ng buko dito. Next, ibuhusan natin yung sabaw ng buko. Siya nga pala, dalawang buko ang gagamitin ko. Then, 1.5 liters ng tubig. Maglalagay muna tayo ng dalawang tasang asukal. So, tunawin lang natin to. Guys, dahil maglalagay ako ng maraming yelo, isang tasang asukal pa ang idadagdag ko. Pwede naman kayong mag-add pa ng tubig kapag naparami ang lagay nyo. So, kayo rin na natin itong ating buko. Guys, kapag itong summer recipe ko ang ininegosyo nyo, dalawang bagay ang madadagdag sa inyo. Una, madadagdagan ng pera mo. At higit sa lahat, yung timbang mo. <laughs> Ilagay na natin yung ating buko. Lagyan din natin to ng yelo. Grabe, nakakauhaw ang itsura. Ibuhos na natin yung buko sa ating baso. Heto ng ating buko jelly. Ganito ang itsura niyan kapag hinalo mo. Maglagay na lang kayo ng disposable na kutsara dito. Kung baga, may buko ka na, tapos yung ilalim may gelatin ka pa. Kaya inegosyo nyo na ito para sabay-sabay kayong kumita at pati sa pagtaba, sabay-sabay pa. <laughs> Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.